Dahil sa bagyo na pilitan nga si Doc na mag-medical mission sa isang baryo. Pero laking gulat nga niya, ang kambal palang pinagsalinan niya ng dugo ay anak pala niya. Paano nga kaya nangyari ito? Pagkatapos ng ilang araw na paglaganap nga ng kalamidad sa bayan ng San Cristobal, ngayon ay payapa at maliwalas na nga ang paligid tanda na tapos na nga ang malakas na bagyong naminsala sa bayan nga nilakasi. Ngunit kahit ganun pa man, hindi maramdaman nga ni Kasi ang kasiyahan sa kanyang puso dahil ang kanyang mga anak ay ilang araw na may sakit at hindi niya alam kung paano dadalhin ang mga to sa ospital. Gayong ang sabi ng mga taong kasama nila sa evacuation, hindi pa ganun kadali pumunta sa bayan dahil ang mga puno ng kahoy na tumumba dahil sa malakas na hangin hanggang ngayon nakaharang pangarin sa kalsada. Maging ang mga lupa sa mataas na bahagi, gumuha nga rin dulot naman ng malakas na pagulan. Kaya ngayon ay labis na nag-aalala nga si Cassie kung paano mapapatingin sa doktor ang kambal. Mabuti na nga lamang at ngayong araw, nagkaroon nga ng biglang medical mission. Kaya naman agad, nainasikaso nga ni Cassie ang isa sa kambal na mayroong mataas na lagnat. At agad itong dinala sa lugar na pagdarausan nga ng gamutan. Habang patungo sa lugar kung saan marami ng taong nakapila, hindi maiwasan ni Cassie, nakabahan at makaramdam nga ng takot para sa kanyang anak. Ilang araw na nga itong may sakit at lamubotla na nga rin, hindi rin ito nakakakain ng maayos. Kaya naman labis-labis na takot ang nararamdaman ng dalaga. Samantalang nang sapitin nga ni Doc Aaron ang lugar kung saan nga sila magsasagawa ng medical mission, agad siyang bumaba. Sa kanyang kotse dala ang kanyang mga gamit. Habang naglalakad patungo sa silid na inilaan nga sa kanilang mga doktor, mataman nga niyang iniikot ang kanyang mga mata sa mga taong naroon at napansin niya na karamihan sa kanilang mga pasyente ay mga bata. Sandaling natigilan nga si Doc. Nang bumangganga sa kanyang isang ginang na humahangos nga na dumating dala ang isang batang sa tingin niya ay nasa apat na taong gulang pa lamang. Unang tingin pa lang ni Doc, sa bata ay may kakaiba na nga naramdaman. At sa hindi niya malamang dahilan, biglang lumakas nga ang tibok ng kanyang puso habang sinusundan. Nang tingin ang batang sa tingin niya, ay merong malalang karamdaman. Sa kabila ng kakaibang pakaramdam, pinili nga ni Doc Aaron na tumalikod. Papasok na nga sana siya sa silid na nakalaan nga para sa kanila, nang marinig niya ang sinabi ng bagong dating na ginang Anak, si Aldrin tumitiri ka mga mata. ang taas din ang ladnat niya Naging hysterical na nga na wika nga ng ginang sa si isang babaeng medyo bata pa Ang edad pero hindi maikakailan na ito ang ina ng mga bata Para namang binuhusan nga ng malamig na tubig si kasi Nang marinig nga ang sinabi ng kanyang ina Agad itong tumayo at sinalubong nga ang ginang nang nakalapit na nga ito sa ginang, mabilis nitong nilapat ang isa nga nitong palad sa unang bata. Nakunay, ang taas po ng lagnat niya. Nagko-convulsion po at ang anak ko. Tulungan niyo kami! Umiiyak na nga na sigaw nga ni Kasi at hindi malaman kung ano ang gagawin sa batang nanghinginig nga ang katawan. Ang ina naman nito ay kinuha nga ang isa pang bata na nagising dahil nga sa lakas ng sigaw ng ina at nagsimula ng umiyak. Hindi naman malaman ni Doc Aaron kung anong nararamdaman niya. Nang mga sandaling yun, parang tinudurog ang kanyang puso matapos pagmasdan. Ang kabuuan ng batang bakas sa mukha ang matinding sakit na nararamdaman. Kaya naman wala na nga siyang sinayang pa na sandali at agad ngang lumapit sa mga batang tuluyan nang kumuha ng kanyang atensyon. Doktor po ako, ibigay niyo sa akin ng bata para mabigyan ko ng paunang lunas. Nangangatal nga na saad nga ni Dok Aaron. Marami na nga siyang naging pasyente ang mga bata na may ganitong kondisyon pero ngayon lang siya nakaramdam ng matinding takot. Tulungan niyo po ang anak ko, parang awa niyo na. Saad nga ni Cassie at agad binigay nga ang bata sa lalaki. Dinala naman ito ni Dok Aaron sa loob ng silid kung saan nakalagay nga ang mga kagamitan nilang mga doktor. Pagkatapos gawin nga ni Doc Aaron ng ilang procedure, ay kumalma na nga ang bata. Kinabata na nga rin ito ni Doc ng suwero. Maging ang isa pang bata ay kinuha nga rin ni Doc Aaron sa ina at sinimula na nga ang suriin. Ilang araw na silang may sakit? Nagahala lang tanong nga ng doktor. Limang araw na pong pabalik-balik ang kanilang lagnat. Umiiyak nga natugon nga ni Cassie, manooy hindi na nga maitsuraan pa ang muka dahil nga sa magulungan nitong buhok at luha ang mga mata. Napailing na nga lamang si Doc Aaron dahil nga sa labis na awa sa mga batang may sakit. Matapos ang pag-uusap nga ng dalawa, agad na bumalik nga si Doc Aaron sa kinaroroonan nga ng kambalat doon doon abutan nitong tumutulo ang pulang likido sa ilungan ng isang bata, si Aldrin. Agad na lumapit nga si Doc Aaron sa paslit at sinaklulohan nga ito. Nang maging maayos na ang lagay nito, agad nga niyang tinawag ang kanyang assistant at tinutusang tumawag sa isang ospital sa bayan para magpadalangan ng service upang madala ang mga bata doon. Kapag kaway lumabas nga si Doc Aaron at hinanap nga ang ina ng kambal. Doc, kamusta pong mga anak ko? Nag-aalala at kabadong tanong nga ni Cassie nang ipatawag nga ito ni Doc Aeron, Mrs. Mabuting dalhin natin sila sa ospital sa bayan para masuri sila ng maayos. Sagot nga ng doktor. Sandaling natigilan nga si Kasi at hindi nakuhang sumagot sa doktor kaya ang ina nga nito ang nagsalita. Ospital po dok? Paano po yan? Walang wala po kami ngayon. Alam niyo naman po na malaking pinsala po ang iniwan sa amin ng bagyo. Umiiyak nga na saan nga ni Nanay Tess. Lumapit naman si Kasi sa ina para damayan nga ito. Napailing na nga lamang si Doc Aaron nang marinig ang hinaing ng ginang. Alam naman niyang hindi biro ang pinsalang dulot ng bagyo sa mga taga San Cristobal. Sige po Doc, payag po kong dalhin ang mga anak ko sa ospital. Gagawa na lang po ko ng paraan para may maibayad po ko sa kanila. Tugon nga ni Cassie, kahit ang totoo hindi nga niya alam kung saan nga siya kukuha ng pera na kailangan nga nila. Pero... Anak, alam naman nating wala tayong ibang pagkukunan sa ngayon eh. Angal nga ng nanay nitong si Tess. Nay, anak ko pong nakasalalay dito. Ako na pong bahalang gumawa ng paraan. Bunga ang loob. Natugon ni Kasi. Huwag po kayong magalala, Nay. Marami naman pong pwedeng hinga ng tulong kung sakaling kailangan. Sabat naman ni Doc Aaron. Dahil nga sa sinabi ng lalaki kahit papaano, nakahinga na nga ng maluwag si Nanay Tess. Ilang sandali pa, dumating na nga ng ambulansya at agad na sumakay nga doon ang mga magina kasama nga si Habang si Doc Aero na iwan nga sa medical mission, ngunit kahit kanina pa nga nakaalis, ang ambulansya hindi pa nga rin ito mapakali at labis nga ang pag-aalala na nararamdaman pa na sa kambal. Bagay na kanina pa nga nito ipinagtataka. Bakit mas natatakot nga siya at nasasaktan? sa kung anong nararamdaman ng kambal. Maya-maya pa hindi na nga ito nakatiis pa at mula sa upuan nga nito, tumayo ito sa kahumugot nga ng hangin sa dibdib bago lumapit nga sa kinaruroonan ng kanyang kasamhang doktor. Dok Paulo, tawag nga ni Dok Aaron sa kaibigan na nakaupo nga sa kabilang table. O Dok Aaron, may kailangan ka ba? Tanong nga nito. O sana, may dadalawin sana akong pasyente sa ospital o okay lang ba sa kung maiwan kita dito? tanungan nga nito kay Ron. Oo naman, walang problema. Kunti na lang naman ang mga pasyente. At parating na nga rin sila Dok Aiza. Sagot nga nito, nakapatid nga na doktora ang kinutukoy. Maraming salamat Dok. Saad na nga lamang ni Dok Aaron bago tuluyang tumalikod na nga. Miss, kamusta ang lagi ng kambal na batang isinugo dito mula sa San Cristobal? Tanong nga ni Doc Aeron. Nasa ICU po sila, Doc. Eh, 50-50 po yung isang bata eh. Tinihintay pa ang resulta ng laboratory nila. Tugon nga ng nurse. Natila na awa pa nga sa kalagayan nga ng bata. Pakiramdam nga ni Dok Aaron na ang kanyang mundo nang marinig ang sinabi nga Agad na nagpaalam nga ang lalaki sa babae at tumatakbo na tinungo ang ICU. Sa labas nga ng silid. Naabutan nga ni Doc Aaron ang ina nito. Nakayok-yok sa upuan ng babae habang walang patid sa pag-iyak. Nakapansin-pansin dahil nga sa pag-ugoy ng magkabila nga nitong balikat. Lalapitan na nga sana ni Doc Aaron si Kasi, pero dumating nga ang doktor na naka-duty doon. Ikaw po ba ang ina ng mga bata? Tanong nga ng doktor kay Kasi. Ah, ako nga po. Kamusta po mga anak ko? Luhaan nga na tanungan ng talaga. Pasensya ka na, misis. Pero tatapatin na ta. Hindi maganda ang lagay ng mga anak mo. Sagot ka ng doktor. Pakiramdam nga ni Cassie ay gumuwang ang kanyang mundo dahil nga sa ipinagtapat ng doktor. Hindi niya kakayanin kung may mangyaring masama sa kanyang mga anak. Ang mga ito ang buhay niya at hindi niya kayang mawalay sa kanya. Isa man sa mga ito. Ano po ang ibig mong sabihin? Garalgal nga ang tinig nga na tanong nga ni Cassie. Bumaba ang red blood cell ng mga bata, kaya kailangan pa namin silang imonitor at kung hindi ito babalik sa dati, kailangan silang salina ng dugo as much as possible ay dapat agad-agad. Paliwanag nga ng doktor. Dok, willing po akong mag-donate ng dugo para sa mga anak ko. Naluluhan na nga na nga ni Cassie. Mabuti kung ganun. Ipapatawag na lang kita mamaya para kunan ng blood sample kung match ba kayo. Tugon nga ng doktor bago tumalikod. Nanlulumong umupo na nga lamang sa waiting area. Si Kasi at walang ibang ginawa kundi umiyak ng umiyak. Takot na takot ka ito para sa kalagayan ng kanyang mga anak. Aaminin niyang, hindi niya alam kung ano ang kanyang gagawin dahil ngayon lamang nagkasakit ng ganito kalubhang mga bata. At yun naman ang kinuhang pagkakataon ni Doc Aaron para lapitan ng dalaga. Huwag ka nang umiyak. Tatagan mo ang loob mo. Magtiwala ka sa may kapal. Gagaling din ang mga anak mo. Mahinahong saad nga ni Doc Aaron at marahang hinaplos nga ang likod ni Cassie. Agad namang lumayo si Cassie mula sa doktor nang maramdaman ang pamilyar na paglakas nga ng tibok ng kanyang puso na huli nga niyang naramdaman. Mahigit apat taon na ang nakalipas. Nahihiyang pinunasan nga ng dalaga ang kanyang basang pisngi sa kahumarap nga sa lalaki. Ngunit ganun na nga lamang ang panlalaki ng kanyang mga mata nang makilala nga ito si Doc Aaron Rodriguez ang lalaking kilalang kilala niya. Salamat po. Nakayo ko ang ulong tugon nga ni Kasi at pelitini tiniiwas nga ang mukha sa binata. Kung hindi siya nagkakamali ay ito ang doktor na nagbigay ng paunang lunas sa kambal. Hindi naman napansin ng doktor ang ginawa ni Cassie. Nanatili nga ito sa kinatatayuan nga nito at namagitan nga ang katahimikan sa pagitan ng dalawa hanggang sa dumating nga ang isang nurse. Ma'am, sumama po kayo sa akin sa laboratory. Kailangan po namin kayong kunan ng blood sample para masuri nga kung match kayo ng blood type ng mga bata. Kalmado nga ang tinig na wika nga ng nurse. Ah, sige po, sandali lang. Tugon nga ni Cassie at agad na tumayo. Paalis ang ng dalawa ng dumating nga ang doktor. Nakausap niya kanina. Dok, yan na po bang resulta ng test ng mga bata? Sa lubong na nga ni Cassie sa doktor. Yes ma'am. At ayon po sa resulta, meron pong dengue fever po. Ang inyong mga anak at hindi po maganda ang kanilang lagay. Dahil hindi natin ito naagapan kaagad. Dehydrated na rin po ang mga bata. Paliwanag ganang doktor. E, dengue? Diyos mi, bakit yung mga anak ko pa? Tanging saad na nga lamang ni Cassie. Dahil frustrated na nga talaga siya. Calm down. Magiging okay din ang lahat. Mahinahong wika nga ni tokiron. Ron. Mula sa likuran nga ni Cassie. Kahit ang totoo, maging ito man ay nadudurog nga rin ang puso. Dahil nga sa kasalukuyang sitwasyon nga ng mga paslit. Kawawa naman ang mga anak ko. Umiiyak nga na panagway nga ni Cassie. Ma'am, Sumama na po kayo sa akin. Tawag naman ng nurse. Agad namang sumunod si Kasi para makuhanan nga siya ng dugo. Mabuti pang kumain ka na muna. Mukhang wala ka pang kain. Paanyaya nga ni Doc Aaron sa babae matapos nga ang pagsusuri. Salamat po pero hindi na. Hintayin ko na lang po ang resulta. Gusto ko pong kunan nila kaagad ako ng dugo para po may bigay na sa mga anak ko. Umiiyak nga na tugon nga ni Cassie mas mabuti kung kumain ka na muna. Hindi ka rin nila pwedeng kuhanan ng dugo dahil sobra ka pang nagfa-fasting. Paliwanag nga ni Doc. Dahil nga sa sinabi nga ni Doc Aaron, nagangat ng tingin si Kasi At galit na hinarap nga ang lalaki kahit pang pa totoo naman ang sinasabi nito. Sa sobrang stress at dami nga nitong iniisip, nasungitan pa talaga niya ang doktor. I'm sorry kung nakukulitan ka na sa akin. Doktor ako at gusto ko lang naman na tumulong sa inyo. Sagot nga nito at napahilamas ang alamang si Kasi sa kanyang mukha. Sorry din po, Dok. Kung nasungitan kita ang totoo po niyan. Hindi ko na po kasi talaga alam kung anong gagawin ko ngayon eh. Dalawang anak ko ang merong sakit. Umiiyak nga na sa nga ni Kasi. Naintindihan kita, pero kailangan mong maging matatag para sa kanila. Kaya dapat mo rin Naalagaan at isipin ang sarili mo para pagkailangan ka nila. ka para sa mga anak mo. E paano kapag ikaw naman ang magkasakit? Di walang mag-aalaga sa kanila. Paliwanag ng ni Doc Tama po kayo. Kailangan ko pong lakasan ang loob ko. Salamat po. Tugon nga ni Cassie. So, shall we eat? Untag na nga ng doktor. Sa dalaga. Ho? Pero wala po kasi akong pere Hihintayin ko na lang pong dumating sa nanay. Kumukuha po siya ng pagkain sa bahay. Kamot ulo pa nga natugon nga ni Cassie. No problem. My treat. Nakangiting toga naman ni Dok Keron. Naku, hindi na po Dok. Nakakaya naman po kasi sa inyo eh. Sagot na nga lamang ni Cassie na pilit pa nga rin ikinukubli ang mukha ng kaharap. Don't be. Ako naman ang naggaya sa'yo. Halika na, kanina pa rin ako nagugutom. Saad nga ng doktor. At agad nga na tumalima nga patungo sa kafeteria ng ospital. Nahihiya man ni wala nang na nagawa pa. Si Kasi kundi sumunod na nga. Nang nasa loob na nga sila ng kafeteria, sakalang kalang nakaramdam ng gutom ang dalaga. Halos tumulo nga ang laway nito dahil nga sa mabango at masarap nga na amoy ng mga pagkain na naroon. Pagkatapos sumorder ng pagkain ng dalawa, tinungo nila ang isang mesang may pandalawahang upuan at sinimulan na kumain. Habang kumakain, hindi maiwasan ni Doc Iron na pagmasta ng dalagang magana ngang kumain at walang kaarte-arte sa katawan. At sa pagmamahal nga nito, sa dalaga bigla nga itong natigilan nang makita nga ang buhay na nunal sa leeg ni Cassie. Cassie Hernandez, pulalas nga ni kay matapos alalahanin sa isip nga kung saan ito nakita ang babaeng may ganong nunal. Agad namang natigilan nga si Kasi at parang natuklaw nga ng ahas na nagangat nga ng tingin. Kasi, ikaw nga, naalala mo ba ako? Si Iron ng kaibigan ni Paulo, na kapatid ni Aisa yung classmate mo noon sa college. Pagpapaliwanag nga ni kay Heron. Sa pagkakalang nakalimutan na nga siya ng dalaga. Para namang nalunok nga ni Kasi ang kanyang dila at hindi nga nito nagawa pang magsalita. Ito na nga ba ang kinatatakutan niya? Ang makilala nga siya ng binata. a ah, opo, natatandaan na kita. Naiilang na nga lamang nasagot nga ni Cassie. Kamusta ka na? Alam mo bang matagal lang kitang hinahanap? Nandito ka lang pala. Tugon nga ni Doc Aaron. Na parang halo-halo ang nararamdaman. Hinanap niyo po ko? Bakit po? Kunwari inosenteng tanong nga ni Cassie. Hindi ko rin alam eh. Basta, nagising ako sa bahay nila Paulie, ikaw ang hinahanap ko. Para kasing ikaw yung nakasama ko nung gabi ng birthday niya. Gusto ko sanang itanong sa'yo, kung kasama nga ba kita nang gabi yon kaso ang sabi ni Aisa, umalis ka na daw sa kanila. Halatang nalilito na nga rin, tugon nga ni Aaron. Nakahinga naman ang maluwagang talaga nang mapagtanto na nakalimutan na nga ni Doc Aaron ang nangyari sa kanila four years ago. Baka nagkamali lang po kayo. Maaga po akong umuwi noon. Tugon na nga lamang ni Cassie at kinuha nga ang basong may lamang juice at uminom nga upang kalmahin ang kanyang dibdib na parang sasabog nga sa lakas ng kabog. Siguro nga, kung hindi mo mamasamain, gusto ko sanang malaman kung nasa na nga man ang kambal. Mababakas nga ang pagdududa sa tinig nga natanong nga ni Aaron. Pakiramdam niya ay magkakaroon na nga ng linaw ang mga katanungan nga sa kanyang isipan. Nang narinig nga ni Cassie ang tanong ng binata, hindi nito napigilan ng sariling masamid at naibuga na nga lamang sa harapan nga ni Aaron ang iniinom na juice. Oh, I'm so sorry, Doc. Hindi ko po sinasadya. Natatarantanga nga na saad nga ni Cassie sa kamabilis nga na tumayo sa upuan at dinampot ang tissue na nasa mesa at tinulungan nga ang binata na tuyuin ang nabasa nga nitong polo. Akala nga ni Cassie ay malilihis na nga sa ibang bagay ang usapan nila pero nagkamali nga siya. Dahil nang matapos nga si Doc Aaron, sa pagtuyo ng damit nga nito ay inulit nga nito ang tanong kanina. Kasi, nasa nga ang mga anak mo? Bakit hindi mo siya kasama? Hindi ba dapat? Andito siya sa ganitong sitwasyon? Nagtatakang tanong nga nito. Naghihintay ng sagot. Ah, eh... Si man! Si man po kasi ang asawa ko. Nasa barko siya ngayon. Pagsisinungaling nga ni Cassie. Hindi na nga sumagot pa si Aaron. Nararamdaman nga niya na mayroong tinatago sa kanya, ang dalaga. Pagkatapos kumain, bumalik na nga ang dalawa sa ospital. Agad naman silang sinalupong ng doktor na kausap nga ni Cassie kanina. Ah, uh, Dok, kamusta po ang mga anak ko? Kabadong tanong na nga lamang ni Cassie dito. Mrs. kailangan ng salina ng dugo ng pasyente. Pero sa ngayon, wala kaming stock ng dugo na match sa kanilang blood type. Mahirap kasing hanapin ang blood type ng kambal. Sagot nga ng doktor. Doc ah, Dok, ako po. Willing po akong mag-donate ng dugo para sa mga anak ko. Sagot nga ni Cassie. Agad na sumingit nga ang nurse at hindi makapaniwala nga si Cassie sa sinabi nga nito. I'm sorry ma'am, pero hindi po match ang blood type nyo at ng mga bata. Pagbibigay alam nga ng nurse. Eh, paano po nangyari yun? Ako po ang nanay nila. Hindi makapaniwalang sagot nga ni Cassie at agad namang sumigit ang doktor at siyang sumugot sa dalaga. Mrs. Nangyayari po talaga ang ganito. Mas mabuti pa po, po kung ang ama na lang ng kambal ang subukan yung kunan ng blood sample. Baka sila po ang match nang blood type paliwanag na ng doktor o wala po silang ama single mom am po ako umiyak nga nasagot nga ni kasi agad namang natigilan si Iron nang marinig ang sinabi nga nito ang sabi nito kanina sa kanya nasa barko ang ama ng kambal pero bakit ngayon iba naman ang sinasabi nito i'm sorry ma'am pero kailangan nating humanap po ng dugo para sa kanila sagot nga ng doktor Dok, ano po ba ang blood type na kailangan nyo? Nang hindi na nga makatiis pa, ay singit na nga ni Dok Aaron. Ah, type AB Dok. Tugo naman ng kapwa doktor nga kay Aaron. Nang marinig nga ang type ng dugo ng kambal, lalong lumakas nga ang pagdududa nga ni Aaron. Habang si Cassie naman ay parang nauupos na nga na kandila na umupo sa upuan. Saka inilagay nga ang mga kamay sa ulo at parabang sumasakit na nga Nahinilot hinilot nga ito. Saan siya kukuha ng pera pambili ng dugo para sa kanyang mga anak? Alam niyang mahal ang isang bag ng ganong uri ng dugo dahil bihira lamang ito. At alam din niyang kulang ang isang bag para sa dalawang bata. Mga nganib ang kanyang mga anak. Para namang hinaplos nga ng malamig nga na palad, ang puso nga ni Ero nang makita nga ang ayos nga ni Cassie. Mabilis nga itong lumapit sa dalaga at dinamayan nga ito. Don't worry. Everything will be all right. Sa ganito nito, Kiron. Agad namang tumingala si Kasi sa binata at matapag na sinalubong ang mga tingin nito. Saka ito matamang tinitigan. Kung may lakas lang sana siya ng loob na sabihin nga sa ama ng kambal na anak nga nito ang kanyang mga anak, baka sakaling wala na nga siyang problema. Dok, pipe AB din ako at willing ako mag-donate para sa kanila. Buo ang tinig na wika nga ni Doc Heron. Talaga? Magdodonate ka ng dugo para sa mga anak ko? Hindi makapaniwalang tanong nga ni Kasi. Bahala na. Ang importante, maisalba ang kanyang mga anak. Saka na nga niya haharapin pa ang panibagong problema. Of course, tipid na tugon na nga lamang ni Doc Aaron. Sigurado ka ba dito, Doc Aaron? Naninigurado pa nga na tanong nga nang doktor. Yes, Dok. Tugon naman ang kaibigan nga na si Dok Aeron. Matapos siguraduhin na magdodonate nga ng dugo si Dok Aeron, sa mga bata ay umuwi na nga muna ito para magpahinga dahil mamaya pagagawin ang pagguha ng dugo sa kanya. Si Kasi naman ay naiwan sa ospital at maya't maya nagdarasal nga na sana maligtas ang kambal. Kanina pa nga siya sinusundot ng kanyang konsensya dahil nga sa pagsisinungaling niya kay Doc Aeron. At hindi niya alam kung hanggang kailan nga niya magagawang itago dito ang buong katotohanan. Samantalang bago samapit nga ang takdang oras ng pagkuha ng dugo, kay Doc Aeron agad nga itong bumalik ospital. Hindi niya makita nga si Cassie, kaya dumiretso na nga siya. Sa opisina ni Doc Mariano, ang doktor na kausap nga niya kanina na nakilala na nga niya. A year ago, sa isang seminar. Pagkatapos kumatok nga sa pinto, nang opisina nito pumasok na nga si Doc Aaron sa silid. Doc Aaron, ikaw pala may kailangan ka ba? Bungad nga tanungan tanong nga nito. Doc, gusto ko sanang ipa-DNA test ang mga bata. Tugon nga ni Doc Aaron. Doc Aaron, alam mo bang labag sa batas natin ang gusto mong mangyari? Batang ang mga to at kailangan nga ng consent ng kanilang ina. Sagot na ni Doc Mariano. Doc, makakaasa po kayo na walang makakaalam nito. Huwag kang magalala, hindi ka mapapahamak. Sagot nga ni Doc Aaron dahil desperado na nga talaga siya. Wala lang nagawa pa si Doc Mariano nang makita nga sa mukha ng kaharap kung gaano nga ito kadesidido sa gusto nga nitong mangyari. Nang magkasundo ang dalawa, Nagkamayan pa nga sila bago nagpaalam si Doc Aeron Naaalis na nga Nang nakalabas na nga ng opisina ng kapo doktor Tinungo naman ito ang silid kung saan nga siya kukuna ng dugo Nang matapos nga ang proseso pakiramdam nga ni ng Dok Aeron Ay nahilo nga siya sa dami ng dugong nawala nga sa kanya Kaya naman minabuti na nga lamang ng nurse Na pagpahingain na muna siya sa naturang silid Bahagyang nakaidlip nga ang doktor At nang nagising nga ito ay may kasama na nga ito doon Mabuti naman po at gising na po kayo. Dinalhan ko po kayo ng pagkain. Sad nga ni Cassie. Salamat. Hindi ka na sana nagabala pa. Tugon nga ni Dok Kiron. Naku Dok, napakaliit po na bagay nito kumpara po sa ginawa mo para sa mga anak ko. Tugon nga ni Cassie at bahagya pang umiti sa doktor. Wala nga Kinawa ko lang ang makakaya ko para makatulong sa inyo. Tugon nga ni Dok. Maraming salamat po talaga. Kung hindi dahil sa inyo, hindi ko na alam kung ano ang gagawin ko. Saad nga ni Cassie at muli nga ngumiti sa lalaki. Sandali namang natigilan nga si Doc Kieron, nang sa unang pagkakataon, nakita nga nito ang ngiti ng dalaga. Mukhang masaya ko ngayon na, puna pa nga ng doktor, habang ang mga mata hindi inaalis sa dalaga. Walang kasing saya, Dok, dahil ang sabi ng doktor na nakausap ko kanina, Mabuti na ang sitwasyon ng mga anak ko. Masayang saad nga ni Cassie. Good for them. Tugon naman ni Doc Aeron at tuluyan nang bumangon sa higaan. Masayang tumangot ang naman si Cassie at inabala nga ang sarili sa pag-aasikaso nga ng pagkain dala. Tumawag na ba ang tatay nila? Alam na ba niyang nasa maayos ng kalagayan ng mga bata? Tanong nga ni Doc Aeron at hindi maalis ang mga mata sa mukha ng kaharap na parabang may kung anong hinahanap nga doon. Agad namang naging malikot ang mga mata ni Cassie at hindi alam kung anong isasagot. Mabuti na nga lamang at tumunog na ang cellphone ni Doc Aaron na kumuha nga ng atensyon nito. Dinumpot nga nito ang cellphone at sinagot ang tawag. Hello, Isa? Napatawag ka. Bungad nga ng doktor sa kabilang linya. Where are you? Bakit wala ka sa medical mission kanina? Tanong pa nga ni Doc Kaisa. Nasa ospital ako. May kaibigan akong dinalaw. Tugon na nga lamang ni Doc Keron. Dahil ayaw na nga mag-explain pa. Really? Sa ospital yan? Can I go there? Sad pa nga ni Doc Kaisa. Hindi na kailangan. Pabalik na rin ako dyan maya, -maya lang. Tugon naman ni Doc Keron. Hindi nagtagal. Nagpaalam na nga nito sa kausap. Habang si Kasi hindi maiwasan na muling maramdaman ng pamilyar, nakirot nga sa dibdib tanda ng panibugho para sa dalawa. Noon pa man alam na nga niyang may malalim na relasyon ang mga ito at yun ang dahilan kung bakit mas pinili nga niyang ilihim sa doktor ang lahat. Ayaw niyang pag-initan siya ni Ma'am Aisa na anak ng dating nga niyang amo. Kinabukasan, hapon na nga nang kabalik nga si Doc Aaron sa ospital. Matapos kumustahin ang kambal, hinanap na nga nito, si Doc Mariano na agad naman itong nakita nang nakasalubong nga ito sa hallway. Doc Mariano, tawag nga ni Doc Aaron sa lalaki. Doc Aaron, mabuti naman dumating ka na. Heto na ang resulta nang ipinagawa mo sa akin. Mainit-init pa yan. Huwag ka sanang mabibigla. Nakangising paalala nga ng doktor. Maraming salamat, Doc Mariano. Maasahan ka Maasahan ka talaga. Masayang tugon nga ni Dok Kiron kasabay ng malakas na lagabog ng kanyang dibdib. No problem. By the way, I have to go. Paalam nga ni Dok Mariano matapos tapikin nga sa balikat si Dok Kiron. Hawak nga sa kanyang dalawang kamay ang folder na naglalaman nga ng resulta ng DNA test. Pakaramdam nga ni Dok Kiron bumigat ang kanyang mga paa at hindi nga niya maikilos ang mga ito maging kanyang debdeb -deb ay parang sasabog na nga rin sa tindi ng emosyon na nararamdaman niya. Humugot ng malalim na hangin sa kanyang debdeb. -deb. Si Doc Aaron bago binuksan ang folder at doon nga tumambad sa kanyang positibong resulta ng DNA test. Kung ganoon tamang ang hinala nga niya. Si Cassie, ang kasama niya ng gabing yun at hindi si Aisa Bakit kailangan magsinungaling sa kanya ni Aisa at magpanggap na itong ang babaeng Nakaniig nga niya, gayong hindi naman pala. At si Kasi naman, bakit niya kailangan itago sa kanyang totoo? Pakaramdam nga ni Dok Aeron, nanlaki ang kanyang ulo ng mga sandaling yun at hindi maiwasang makaramdam ng pagkahilo ang doktor. Kaya panandalian na nga lamang itong sumandal sa pader para kumuha nga ng suporta. At yun ang tagpong inabutan nga ni Cassie. Dok Iron anong ginagawa mo dyan? May masakit ba sayo? Mababakas nga sa tinig ang pag-aalala na tanungan nito. Nang marinig nga ang tinig ng babae, mariing kinuyom nga ni Doc Aaron ang kanyang kamao upang pigilan ng emosyon na unti-unti nang ang lumusob sa kanyang debdeb. -deb. Ang dami niyang gustong sabihin at isumbat sa dalaga pero hindi niya alam kung saan siya mag-uumpisa. Doc Aaron? Muling tawag nga ni Cassie sa lalaki. Nang hindi pa nga rin ito lumingon, napilitan nga siyang lumapit sa kinaroroonan nga nito at hawakan nito sa braso. Dok, okay ka lang po ba? Pag-uulit nga na tanong nga ni Cassie. Dahan-dahan namang nag-angat ng mukha ang doktor sa kahinarapang dalaga. Agad namang napaurong nga si Kasi at hindi maintindihan kung ano ang dapat gawin. Nang makita nga ang seryosong mukha ni Dok Keron, habang nanlilisik nga ang mga mata na nakatingin sa kanya. Dala ng takot na nararamdaman mabilis na binitawan nga ni Cassie ang braso ng lalakit lalayo na nga sana dito pero maagap nga nitong nahawakan ang isa nga niyang braso. Bakit kasi? Puno ng hinanakit at galit nga ang tinig na tanong nga nito na para bang sa ilalim nga ng lupa yon nang galing. Ho? Dok, hindi ko po alam ang sinasabi niyo. Sagot nga ni Cassie kahit may ideya nga siya kung ano ang gustong tumbokin nang binata. Hindi man alam ni Cassie kung paano nito malaman pero base sa sakit at galit na nakabatay nga sa mukha ni Dok alam niyang may alam na nga ito. Nang marinig nga ang pagmamaang maangan nga ni Cassie nang giggle na nga na hinilamos nga ni Dok ng ang kanyang dalawang palad sa kanyang mukha pakit nga sa kanyang buhok at sinabunutan nga ang sarili. Bibigyan kita nang pagkakataong aminin sa akin ng lahat kasi, namumula nga sa galit na saad nga ng doktor. Dok, wala po talaga akong alam sa sinasabi niyo. Pagkakaila pa nga ng dalaga na pinilit ng tatagan ang kanyang sarili. Natatakot siya, hindi para sa kanyang sarili kundi para sa kanyang mga anak na maaaring ilayo nga sa kanya. Hindi agad sumagot si Doc pero ang mga mata nito ay nanatiling nakatingin kay kasi at hinahanap ang katotohanan sa mukha nito. Ganun ba? Sige, ipaliwanag mo sa akin ang lahat ng to. Nanghihina na sa aga ng doktor sa kainabot nga kay kasi ang folder na hawak nga nito kanina pa. Sa kabila ng pag aalinlangan langan, natanggapin nga ang folder mula sa lalaki, wala nang ang nagawa pang pa dalaga nang ipagduldulan na nga ito sa kanya ni Dok Heron. Kaya naman napilitan nga si Cassie na tanggapin nga ito dahil nga sa takot sa binatang animoy leon nga na anumang oras ay nakahandang siya'y sakmalin. Walang makikitang pagmamadali sa mga kilos nga ni Cassie na binuksan nga nito ang folder at ganun na lang. Ang panlalaki nga ng kanyang mga mata nang makita kung ano ang laman nito. Laglagang pa nga nang muli ngang humarap si Kasi sa doktor. Alam mo na, hindi makapaniwalang ang tanong nga ni Kasi, Mapait na mangumiti nga ang doktor. Bago nagsalita, bakit hindi mo sinabi sa akin? Mapapakas nga sa titig. At tinig nga nito ang pait. Natanong nga niya, kailangan ko ba bang sabihin sa'yo? Kaya ko naman na ako lang eh. Isa pa, ayokong ilagay sa komplikadong sitwasyon ng mga anak ko. Masyado pa silang bata para sa ganyan. Sagot nga ni Cassie. Kaya inilihim mo sa akin. Nakatikwas nga ang kabilang gilid nga ng labi na tanong nga ni Doc Eron. Hindi naman kagad nakasagot nga si Cassie at pinili na nga lamang iyo ko ang kanyang ulo. Kaya ba kahit hirap na hirap ka, nabuhayin sila. Hindi mo pa rin ipinaalam sa akin? Cassie, anak ko rin sila. At kung hindi mo lang sana sila itinago sa akin, hindi ganitong buhay ang meron sila. Hindi sana sila nakaranas ng ganito. Wala silang sakit ngayon at hindi nahihirapan sa kanilang sitwasyon kung hindi ka lang naging madamot. Galit at nanunumbat nga na saad nga ni Doc Kieron. Ganon? E eh di lumabas din ng totoo. Akong sinisisi mo sa nangyari sa mga anak ko. Galit nga nasagot nga ni Cassie at hindi napigil ang sariling umiyak dahil nga sa sama ng loob. Napapagod. Nahinilamos nga nito Kiron ang kanyang kamay sa mukha saka nang hahapong tumingin nga sa babae. Hindi sa ganon. Ang sakin sa lang, sana ipinaalam mo man lang sa akin na may anak tayo. Ilang beses ka tang tinanong kung ikaw ang babaeng kasama ko noong gabing yon, pero paulit-ulit mong itinatanggi. Tapos ngayon, kung hindi pa ako nagpagawa ng paternity test, hindi ko pa malalaman na anak ko ang mga kambal. Sana, hindi ka naging selfish. Inisip mo rin sana ang kakapakanan ng kambal. Hindi ako selfish. Dahil kung selfish ako, di sana hindi kayo masaya ni Ma'am Aisa ngayon. Galit na sigaw pa nga ni Cassie at tuluyan na ngang sumabog nga ang emosyon sa kanyang dibdib. Bakit nasali si Aisa sa usapan? Nagugulhan nga na tanong nga ng doktor. Hindi na nga lamang sumagot si kasi at mabilis na tinalikuran nga ang lalaki. Naiwan na nga lamang na napapailing si Doc Aaron habang sinusundan ang papalayong babae. Kinabukasan tuluyan na nga naging maayos ang lagay ng kambal, kaya naman umuwi na nga muna si Doc Aaron sa hotel kung saan nga sila nakacheck-in para magpahinga. Ngunit sa labas pa lang ng kanyang suite ay naabutan na nga niyang nakatayo si Isa at mukhang naiinip na nga sa kakahintay na bumukas nga ang pinto ng silid. Habang walang sawang pinipindot ang doorbell. Bago pa man tuloy ang lumapit nga sa kinaroroonan, ng babae nagsalita nga si Doc Heron. Anong ginagawa mo dito? Malamig nga ang boses na tanungan nga nito. Ah, Heron, andyan ka pala. San ka naman ang galing? May gosh, kanina pa ako naghihintay dito eh. Reklamo pa nga ni Aisa. Ano ba kasing ginagawa mo dito? Naiirita nga ang tinig na tanungan nga ni Doc Keron. Binibisita ka. Mula nang sumunod kami dito, hindi na kita nahagilap pa. San ka ba nagsususot? Hindi ka rin pumunta sa San Cristobal. Akala ko ba nandito kayo para tumulong sa mga nasalanta ng bagyo? May inis pa nga na sagot nga ni Aisa. Hindi sumagot, si Doc Aaron sinimulan na nga lamang buksan ang pinto ng kanyang silid. Nang nabuksan nga ang pinto pumasok nga ito, sa loob at sumunod naman dito si Doc Kaisa. Siya nga pala, tapos ang medical mission sa San Cristobal. Balak naming lumipat sa ibang bayan. Pagbibigay alam nga ng babae. Mabuti kung ganon. Walang ganang tugon naman ni Doc Aaron. Habang hinuhubad nga ang kanyang relos sa braso. Nang mapansin nga ni Doc Aisa, ang panalamig nga ni Doc Aaron tumayo na nga lamang ito mula sa couch at lumapit nga sa binata sa kamalambing na yumakap nga dito. What's wrong? May problema ba? Malambing nga nitong tanong. Wala. Matipid na nga rin na nga ni Doc Aaron sa kabinaklas nga ang mga braso nga ni Doc Aisa na nakapulupot nga sa kanyang bewang. Sasama ka ba sa amin bukas? Maarteng tanong pa nga ni Aisa at hindi na nga lintana ang kalamigang ipinakita nang binata, nagbulag-bulagan na ng nga lamang siya. Ah, hindi. Kumuha ko ng duty hospital. Kailangan nila ng karagdagang doktor doon. Kaya volunteer na ako. Sagot nga ni Doc Kiron. What? Bakit hindi mo sinabi sa akin? Naiinis pa nga na tanong nga ni Dok Aiza. Bakit? Kailangan ko bang sa sa'yo lahat ng gagawin ko? siya na nga na tanong nga ni Dok Kiron. Nahihiya na nga lamang na yumuko nga ang babae. Pero mas kailangan ng doktor sa mga medical mission. Maya-maya pa isaad na nga lamang ni Doc Aiza. Kailangan din ng volunteer doctors sa ospital. Mas maraming pasyente ang naroon. Sagot nga ni Doc Aaron. Hindi na nga sumagot pa si Doc Aiza. At maya-maya pa, nagpaalam na nga ito nga alis. Napailig na nga lamang si Doc Iron habang hinahatid nga ng tanaw ang kasamahan. Hindi niya lubos maisip kung paano nga nito nagawa na magsinungaling sa kanya sa napakahabang panahon. Lumipas nga ang dalawang araw, tuluyan na nga ang inilipat nga sa recovery room ang dalawang paslit. Sinadya ni Doc Hero na kumuha nga ng duty sa naturang ospital para personal na alagaan nga ang kanyang anak. Isang umaga, tahimik na pumasok nga ang doktor sa silid ng anak upang i-check ang mga to. Nang biglang magsalita nga, ang batang si Axel. Papa! Kawag nga nito sa ama at mukhang nananaginip. Sandaling natigilan nga si Doc at pakiramdam niya. Nanigas ang kanyang katawan ng marinig nga ang malamyos na tinig nga ng paslit. Nilingon nito ng doktor at nang hindi na nga nakatiis, nilapitan na nga nito kasabay nga ng paglaglag ng luha sa kanyang mga mata. Anak, mga anak ko kayo, hindi ko kayang mawalay pa kayo sa akin kaya gagawin ko ang lahat para mabuo tayo bilang pamilya. Mahal na mahal ko kayo. Bulungan ni kay Sana sa natutulog na bata bago hinalikan ang magkapatid sa pisngi. Tumayo ka agad si Doc Heron na tagad ngang pinunasan ang kanyang basang pisngi nang marinig nga ang pagbubukas nga ng pinto at ang pagpasok nga ni Cassie. Mama! Masiglang tawag nga ni Aldrin kay Kasi nang magsinga ito dahil nga sa pagpasok ng dalaga. Anak, mabuti naman gising ka na. Kamusta ang pakaramdam mo? May masakit ba sa'yo? Tanong nga ni Kasi. Wala na po mama. Magaling na po ko. Dahil magaling po at pogi ang doktor namin. Sagot nga ni Aldrin habang nakatingin nga kay Doc Heron. Agad na mangumiti si Doc Heron nang marinig ang sinabi ng anak habang si Kasi hindi magawang salubungin nga ang mga tingin ng doktor. Mula ng araw nang malaman nga ni Doc Cairo ng totoo, hindi pa muling nag-usap ang dalawa. Hanggang maaari iniiwasan nga ito ni Cassie. Bagay na agad namang napansin ni Doc Keron, kaya maging ito ay umiiwas na nga lamang sa dalaga. Sasagot pa nga lamang sana si Cassie nang si Axel naman ang nagising at humahangos nga na bumangon. Baby, what's wrong? Nag-aalala pa nga ng tanong nga ni Dok Eron sa bata. Anak, may masakit ba sayo? Nag-aalala rin tanong nga ni Cassie. At nagmamadaling lumapit nga sa anak. At dahil nga sa pagkataranta nito, kaya hindi maiwasang kumiskis ang kanyang balat sa braso ni Dok Aeron, na agad nagdulot nga ng kakaibang pakaramdam sa kanila. Nandito na po ba si Papa? Tanong nga ni Axel sa si inahabang nililibot nga ang mga mata sa paligid. Kuya, bakit hinahanap pa si papa natin? Wala naman to tayo nun, di ba mama? Singit naman, nang inosenteng si Aldrin bago marap sa si ina. Hindi alam ni kasi kung ano'y sasagot sa anak, kaya kagatlabi na ng nga lamang itong nagbaba ng tingin. Meron tayong papa, nandito nga siya kanini, tinawag niya pa nga akong anak, pero panaginip ko lang yata yun. Saad naman ni Axel. Pakaramdam nga ni Dok Piniga nga ang kanyang puso nang marinig nga ang sinabi ng kanyang maanak. Kaya naman, mabigat ang dibdib na tumingin nga ito kay kasi at wala na nga itong makitang anumang emosyon sa mukha ng babae. Malalim nga itong humugot ng hangin sa dibdib sa nga lumuhod nga sa harap ng dalawang paslit. Axel Aldrin, pwede ko ba kayong kausapin? ho na tanungan ni to Keron. Oo naman po, Dok! Sabay na sagot nga ng dalawa at pinunasan nga ni Axel ang nanunubig nga nitong mga mata. Nang marinig nga ang naging sagot nga ng kambal, saglit lang na tinignan nga ni Doc Heron si Cassie na nananatiling na kayo kung at hindi makatingin nga sa kanila. Kinuha nga ni Doc Heron ng tigisang kamay ng dalawa at hinawakan nga ito bago nga nagsalita. Aldrin, hindi pa ang naranasan mo kanina. Totoong nandito ang papa mo sad pa nga ni Doc Iron. Talaga po? Nasan po siya kung ganoon? Gusto ko po siyang makilala. Excited na tugon ng ni Axel. Ako rin po, gusto ko rin po makilala ang papa namin. Miss na miss na po namin siya. Eh. singit nga ni Aldrin. Tignan niyo ako. Ako ang papa niyo. Naluluhan nga nga ni Doc Iron. Ho? Huh? Sabay na bigkas ng kambal at parehong hindi makapaniwala. Oo mga anak, ako ang papa nyo. Sorry kung ngayon nyo lang ako nakilala. Ngayon ko lang din na may anak ako. Umiiyak na sagat nga nito kay Ron. Sa kanang uusig na tumingin nga kay Kasi. Mabilis namang iniwas nga ni Kasi ang luhaan nga nitong mga mata at tumingin nga sa ibang direksyon. Hindi naman nakasagot ang kambal na parehong umiiyak. Ang kaninang tahimik na pagluha nga ni tokeron, ngayon ay naging hagol-gol Sa kamahigpit na niyakap nga ang kambal. Habang si Kasi ay nasasaktan din ng sobra at napagtanto ang malaking pagkakamali sa nagawa nga niya sa magama. Ilang sandali na may namayani nga ang katahimikan. Hanggang sa binasag nga ito ni Aldrin na matapos tuyuin ang mukha ng ama ay masayang nagsalita. Uh, talaga po? Kayo po ang daddy namin? Hindi po ba doktor po kayo? Masayang sad pa nga nito. Yes, doktor ako. Kaya doktor ang papa nyo Masayang tugon nga muli ni Aaron. Wow kuya, doktor po ang papa natin. Di ba gusto mong maging doktor paglaki natin? Magiging katulad ka ni papa. Masayang bulalas nga ni Aldrin. Papa? Mahinang sambit nga ni Axel bago umiyak. Namuling niyakap nga ang ama. Mama, pwede ka po pang sumali po sa amin? Hilinga ni Axel sa ina. Para namang biglang natauhan nga si Kasi at nanlaki ang mga matang humarap nga sa mga anak. Mama, sige na po, sali ka na po sa amin. Pangulit nga ni Aldrin. Wala nang nagawa pa si Kasi kundi lumapit nga sa tatlo't sumali nga sa mga to. Kahit sobra nga siyang naiilang kay Doc Aaron. Nalam niyang sa mga oras na yun, Masama pa rin ang loob sa kanya. Family hug! Masayang bulalas pa nga ng kambal. Lamipas pa ang ilang araw at tuluyan ang gumaling nga ang kambal. Pero kailangan pa nga rin mamonitor ang mga ito at patirihin nga sa maayos at malinis na kapaligiran. Bagay na wala nga sila kasi dahil hanggang ngayon ay hindi pa nga rin tapos linisin ang lahat ng mga sirang bahay at mga halaman na pinsala nga ng bagyo. At hanggang ngayon ay may ibang lugar Ang nananatiling may baha Mahina pa rin ang immune system ng mga anak ko At hindi makakatulong sa kanila Sa pagre-recover kung mananatili sila sa lugar na to Isang umaga paliwanag na ni Doc Aaron Kay kasi at pinagdiinan pa nga Ang salitang anak ko Anong ibig mong sabihin? Kabadong tanong nga ni Cassie. Gusto kong ipaalam sa iyo na balak kong dalhin sa bahay ko sa Manila ang kambal. Doon magkakaroon sila ng maayos na tirahan, tsaka environment. May lalayo ko sila sa sakit. Sagot nga ni Doc Aaron. Ano? Ilalayo mo sa akin ang mga anak ko? Hindi makapaniwalang tanong nga ni Cassie. Para din sa kabutihan ng mga batang gagawin ko. ayoko kong maulit ang mga nangyari sa kanila. Sagot naman ni Doc Aaron. Hindi ako papayag na mo sa akin ng mga anak ko. Galit na sagot naman ni Cassie. Kung ganun, sumama ka sa amin. Tugo naman ni Doc Heron. At anong gagawin mo kung hindi ako pumayag? Nagahamo naman na tanungan ni Cassie. Hindi agad sumagot si Doc Aaron at matamang tinitigan nga ang dalaga. Pagkunway tumangutango at marahang hinaplos ang baba nga nitong may mga bagong sibol na balbas. Sa kamiling humarap nga kay Cassie at lumakad nga papalapit sa babae na nagdulot nga ng labis na pagkailang sa dalaga. Sa korte na lang tayo magkita dahil lakanda akong gawin ng lahat para sa ikabubuti ng aking mga anak. Tugon nga ni Doc Matapos mapagtanto kung ano ang naisiparating nga ni Doc Heron, mabilis na naglandas nga sa magkabilang pisi ni Cassie ang kanyang mga luha. Alam niya kung ano ang gagawin ng lalaki. Wala nga siyang laban dito. At walang kahirap-hirap nga nitong makukuha sa kanya, ang mga anak. Bakit ginagawa mong lahat ng to? Galit na nga natanong nga ni Cassie. Ginagawa ko to para sa mga anak ko. Kaligtasan nila ang iniisip ko. Kalmadong to go naman ni doktor. Hindi na nga sumagot pa si Cassie. At pinili na nga lamang manahimik. Alam niyang kahit na anong katwiran ang sabihin niya sa lalaki hindi nga siya nito pagbibigyan dahil tama ito hindi makabubuti nga sa kanyang mana kung mananatili ang mga to sa kanilang lugar. Kinabukasan maaga ngang na-discharge ang kambal at ngayong araw ay luluwas nga sila ng Manila kasama ng Askasi. Kagabi pa nga niya pinaalam, sa kanyang mga magulang ang gagawin nga nilang pagpunta sa Manila pero inilihim niya sa mga ito na ang ama ng mga batang kanilang kasama. Nagdahilan na ng nga lamang siyang kailangan pang patignan ang kambal sa mga doktor sa lungsod para masigurado ang kalusugan ng mga to. Labagman, sa kalooban ni Kasi ang paulit-ulit na pagsisinungaling sa kanyang mga magulang, wala na nga siyang nagawa pa. Kundi gawin ito para rin sa katahimikan ng lahat. Sa bahay nga ni Doc sa lungsod nito dinala, ang magina. Ito ang magiging silid mo at ang nasa tabi naman nito ang silid ng kambal. Sa dulong bahagi naman ng silid ko. Puntahan niyo lang ako doon kung may kailangan kayo. Saad nga ni Doc Aaron kay Cassie, nang ihatid nga siya nito sa isang magandang silid. Hindi naman ito nagtagal doon at agad na nga rin lumabas na siguradong okay na nga si Cassie sa silid. Nang nakalabas na nga ng silid si Doc Aaron, Nilibot nga ni Cassie ang kanyang mga mata sa paligid. Hindi nito maiwasang mapangiti at humanga nga sa kanroroonan nga ng silid nang makita nga ang disenyo nito at ilang mamahaling gamit na display Nang magsawa nga sa pagmamasid, humihikab na lumapit nga si Cassie sa malumbot at malapad na kama sa kanilapat nga ang kanyang katawan dito. Nanood nga siya ng TV at lumalim ang pagtulog. Mama, Kising ka na po pala. Ang hirap niyo pong gisingin kanina. Tinulungan pa nga po kami ni Papa pero ayaw niyo pong gumising eh. Sad nga ni Axel. Ha? Maang adama ni Kasi. Kung ganun, nakita ng binata ang itsura niya habang natutulog. Wala nga sa loob na nagtakip nga ng kanyang bibigang dalaga hanggang sa nanlaki ang matang tumingin sa mga anak. Huwag po kayong magalala. Sabi po ni Papa, maganda pa rin daw po kayo. Kahit na po, nakanganga po kayo habang natutulog. Pinunasan na rin po niya ang bibig niyo kanina dahil tumutulog po ang laway niyo eh. Bale, wala lang na wika nga ni Aldrin at muling ipinagpatuloy nga ang pagkukulay ng coloring book na binili nga ni Aaron para sa mga ito. Pakaramdam ni Cassie, nang mga sandaling yun ay gusto na nga lamang niyang lumubog sa lupa dahil nga sa labis na kahihiyan na nararamdaman. Alam naman niya na kung minsan, nakanganga talaga siyang matulog pero nakakahiya naman na nakita pa nga ni Doc Aaron. Nahihiyang tumingin nga si Cassie sa gawin ng pinata at pakiramdam nga nito na laglag ang kanyang puso nang magkasalubong ang kanilang mga mata at kindatan nga niya ito. Ah, sa kusina muna ako, tutulungan ko na lang sila manang sa gawain. Paalam nga ni Cassie sa tatlo at nagmamadaling tumalikod sa mga to. Hindi pa man nakakalayo si Kasi sa mga to, ay narinig niyang nagsalita si Aaron na hindi naman niya naintindihan. Maya-maya pa sinundan na nga ito ng malakas na tawanan ng kambal. Kahit hindi nakikita ni Cassie ng ng doktor, ay nag-init pa rin ang kanyang mga pisngi. Lumipas ang isang buwan na nasa bahay nga ni Aaron ang maghihina at namuhay nga sila tulad ng isang masayang pamilya. Madalas, Magbiruan nga sila kasi at Doc Heron. At ang laging sentro nga nito ay ang kambal. Tuluyan ang nakuha ni Doc Heron ang loob ng kambal. Habang si Cassie naman ay unti-unti na nga rin lumalambot ang puso sa lalaki. Dahil nakikita niya kung gaano nga nito kamahal ang kanilang mga anak. Ngunit isang araw nagulantang nangalamang si Cassie nang dumating nga si Doc Kaisa. Cassie? Anong ginagawa mo dito? Gulat nga nitong tanong. Dahil nga sa takot sa babae, hindi agad ang kapagsalita si Kasi kaya ang kanyang mga anak ang sumagot sa babae. Kilala niyo po ang mama namin? Dito po kami nakatira kasama po si Papa. Tugon nga ni Axel. Anong Papa? Sinong Papa? Nagugulo tanong naman ni Aiza, tsaka lumapit nga sa kambal. Sasagot pa nga lamang sana si Axel Namula nga sa kusina, lumabas nga si Iron. Iron, anong kalokohan to? Kanino nga nakang mga batang to? Hindi mapigil na tanungan ni Aiza sa binata. Aiza, nandito ka pala. Mga anak ko sila, anak namin ni Cassie. Kalmadong tugon naman ni Dok Iron. Ano? Paano nangyari yun? Kunwari nagtataka na tanungan ito? nito. Nang hindi sumagot si Dok Iron. Muli itong nagsalita. Baka naman nalilin lang ka lang ng mga yan. Dagdag pa nito. Hindi pa rin sumagot si Dok Eron sa halip. Kinuha nga nito ang isang braso ng babae niya palabas sa bahay. Hindi naman maiwasan nga ni Cassie ang makaramdam ng selos ang makita nga ginawa ni Doc Aaron kay Aiza. Malinaw na hindi sila nito kayang ipagtanggol mula sa babae. Noon pa man alam na nga ni Cassie na may special nga na namamagitan sa dalawa at ngayon nasasaktan nga siya, hindi lang para sa kanyang sarili. Higit sa kanyang mga anak na umaasang mabubuo pa nga ang pamilya nila. Mama, saan po si Papa? Tanungan ni Aldrin nang marinig nga ang ugong ng palis na nga ng sasakyan. Baka papasok na siya ng trabaho anak. Huwag niyo nang isipin ang nangyari mabuti patapusin na natin itong ginagawa niyo. Pilit na tinago nga ni Kasing nararamdaman. Samantalang sa kanyang opisina, sa kanilang ospital dinala ni Doc Keron, si Doc Kaisa. Anong ginawa mo? Bakit dinala mo pa ako dito? Naiinis pa nga na nga ni Aiza. Bakit nagsinungaling ka sa akin? Bakit sinabi mong ikaw ang kasama ko ng gabing yun kahit hindi naman talaga? Dahil ang kasama ko ay si Kasi pala. Tiimbagang na tanungan ni Doc Dahil Dahil mahal kita! Aaron, mahal na mahal kita simula pa ng mga bata pa lang tayo. Umiiyak nga na saad nga ni Aisa at pinupulupot nga ang katawan dito. sa magkaibigan lang tayo. Noon pa man, alam mong may gusto ko kay kasi. Bakit pinaglaruan mo kami? Alam mo bang dahil sa ginawa mo? Dalawang bata ang tinanggalan mo ng karapatang ang magkaroon ng ama. Kait na saad nga ni Aaron. Bakit siya pa? Hindi kayo bagay. Tayo ang bagay. Mahal na mahal kita, please, Aaron. Nagsusumamo pa nga na saad nga ni Aiza. Umalis ka na. Mahal na mahal ko. Ang mag ko. At hindi ko sila ipagpapalit sa si isang babaeng makasariling tulad mo. Kalit na ka nga ni Dok Keron. At pinagtabuyan nga ang babae palabas ang kanyang opisina. Hindi ko ahayang maging masaya kayo. Akin ka lang, Aaron. Akin ka lang. Galit na sigaw nga ni Aiza sa kanagmamadaling umalis. Umalis. Naiwan namang hindi makapaniwalat si Aeron sa ugaling pinakita ni Aiza. Matapos kalmahin ang sarili, bumalik nga sa loob ng opisina si Dok Aeron at umupo sa kanyang swivel chair sa kamarahang hinilot nga ang kanyang sintido. Samantalang umiyak na sa galit si Aiza, nang pumasok nga ito sa kotse at walang sawang pinukpok ang manibela ng sasakyan. Nang kumalma nga ito, kinuha nga nito ang kanyang cellphone at tinawagan ang numero ng telepono sa bahay ni Aaron. Ilang sandali pa ay mayroon ngang sumagot sa telepono. Napangiti ng matamis si Aiza nang marinig nga ang boses ni Cassie sa kabilang linya. Cassie, is that you? Tanong nga ni Aiza sa kabilang linya. Oo, ma'am Aiza, ikaw po ba to? Tanong pa nga ni Cassie. Yes. Doktora Aiza. Pagdidiin nga nito sa katagang doktora sorry po, doktora. Pero may kailangan ka malaman. Kunwaring concern na saad nga ni Aiza. Ano po yun? Nagtatakang tanong nga ni Kasi. Magkasama kami ni Aaron kanina at sinabi niya sa akin ang balak niya sa inyong maghina. nawa ko sa iyo at hindi ko kayang ilihim sa iyo ang mga plano niya. Babae din ako at soon magkakanak din kami kaya alam ko kung gaano kasakit sa isang ina na nga sa kanyang anak. Malungkot nga ng nga ni Doc Kaisa. Ano pong ibig mo sabihin? Pigil hindi nga nga natanong nga ni Cassie. I'm sorry Cassie, pero balak ni Aaron na ilayo sa iyo ang mga anak nyo. Kumukuha lang siya ng tiyempo na patunayan nga sa korte na wala kang kakayahang buhayin ng mga bata para sa kanya mapunta ang kustodiya ng kambal. Pagsisinungaling nga ni Doc Kaisa. Ho? Bakit sinasabi niya sa akin yan? Tila hindi kumbinsido na tanong nga ni Cassie. Tulad nga ng sabi ko babae rin ako. At soon, magkakaroon din kami ng anak ni Iron. Sariling mga anak. Ayoko magkaroon ng kahati ang mga anak ko sa kanilang ama pag nagkataon. Kaya sinasabi ko sa iyo na ilayo mo na ang mga anak mo kay Aaron. Kung ayaw mong tuluyan ka mawala ng karapatan sa mga anak mo. Saad nga ni Aisa bago pinutol nga ang tawag. Masaya nga nitong binaba ang cellphone. Alam niyang maniniwala agad sa kanya si Cassie dahil noon pa man, kayang-kaya na nga niya itong utuin. Nanlalambot ang mga tuhod na umupo nga si Cassie. Sa sofa at hindi alam kung ano ang gagawin, Labi sa pagsisisang nararamdaman ng dalaga ng mapagtanto Maginawa siyang tanga ni Aaron at inuuto lamang siya. Maya-maya pa tumayo na nga si Cassie tumakyat nga sa silid ng kabal upang kunin nga magamit ng mga ito at mabilis itong isinilid sa maleta. Mama, bakit pa ba ilalagay niyo yung mga damit namin sa maleta? Nang hindi na nga nakatiis ay tanong nga ng batang si Axel. Aalis na tayo dito anak, hindi ko kayang mawala kayo sa akin. Naluluha nga na saad nga ni Kasi. Pero hindi naman po tayo pinapalis po dito ni Papa eh. Singit naman ni Aldrin. Anak, wag na kayong maraming tanong at makulit, please. Dahil hindi niyo pa ako maintindihan sa ngayon. Sige na, iwan niyo na muna ako para matapos ko na to. Utos pa nga ni Kasi sa mga anak. Agad namang tumalima, ang kambal at bumalik nga sa sala. Samantala habang abala nga si Doc Aaron, sa pagra sa mga naka-admit nga na pasyente, bigla nitong na-miss ang makulit na mga anak. Kaya naman agad nga nitong kinuha ang cellphone nito sa bulsa nang doctor's coat na suot nga at dinala ang numero ng smartwatch na binigay nga niya sa mga paslit. Ilang sandali pa, nagsimula na nga ring magring ang linya at hindi nagtagal sinagot na nga ito ni Axel. Papa! Masayang sagot nga ni Axel. Anak, kamusta kayo dyan sa bahay? Huwag kayong pasaway sa mama niyo, ha? Huwi ka nga ni Doc Heron. Opo, Papa. Tugon nga ni Axel. Nasa ng mama niyo? Tanong nga ni Aeron nang hindi naririnig nga ang boses ni Cassie. Nasa room po, nag po ng mga gamit namin. Aalis na daw po kami ngayon ni. Eh. Matabil nga nasagot nga ni Axel. Sukot sa narinig ay binabaka agad ni Dok tawag at nagmamadaling lumabas ang ospital at nagmaneho nga pa uwi ng bahay. Ilang sandali pa narating na nga ni Aeron ang kanyang bahay. Nagmamadali nga itong bumaba ng sasakyan at pumasok nga sa loob. Mama, saan po po tayo pupunta? Baka hanapin po tayo ni Papa. Reklamo nga ni Axel. Anak, huwag niyo nang intindihin ang Papa niyo. Ang mahalaga ngayon, makaalis tayo dito. Sagot nga ni Cassie. At lalo pang binilisan ng mga kilos para bihisan ng mga anak. At yun ang tagpang naabutan nga ni Doc Keron. Anong nangyayari dito? Dumagundo nga ang tinig. Natanong nga nito matapos, pabalyang buksan ang pinto ng silid. Iron? Gulat na bulalas nga ni Cassie. Anong ibig sabihin nito? Alis kayo? Tanong nga ni Iron habang ang mga mata ay palipat-lipat nga sa mukha ni Cassie at sa mga bagahe na nasa sahig. Iron, alis na kami. Tugon nga ni Cassie. Sige, umalis ka. Pero huwag mong isasama ang mga anak ko. Matapang nasagot sagot nga nito, Kieron. Please, pabayaan mo na kaming umalis sa mga anak ko. Nakikiusap nga na saad nga ni Cassie at nagunahan pa nga ang pagbatak ng luha sa pisngi. Agad namang lumambot ang ekspresyon ng mukha ng doktor nang makita na umiiyak na nga si Cassie. Kasi ano bang nangyari? May nagawa ba akong mali? Okay naman tayo ah. Tanong nga ni Dok Kieron sa kadahan-dahang naglakad palapit sa babae. Umiling naman, nag nga ng mukha si Cassie at humarap nga sa binata. Ayoko mawala sa akin ng mga anak ko. Hindi ko kakayanin kung kukunin mo sila sa akin. Umiiyak nga natugon nga ni Cassie. Hindi naman sumagot si Doc Heron. Sa halip marahan nga nitong kinuha, ang bewang ng talaga. At iginaya nga ito palabas ng silid. Naiwan naman ang kambal na nalilito nga rin sa nangyayari. Hindi ko kukunin sa iyo mga anak natin. Kaya nga magkasama tayo ngayon, di ba? Dahil nagsisikap ako, mabuhang pamilya natin. Mahina akong paliwanag nga ni Dok Heron. Pero sinabi sa akin ni Ma'am Aiza, kung anong plano mo sa amin? Umiiyak ka na tugon ni Cassie? Napabuntong hininga naman ng doktor, nang marinig ang sinabi ni Cassie. Huwag kang maniwala sa kanya. Wala akong balak sirain ang pamilya natin. Napinipilit kong buuin. Sagot nga ni Aeron, bago sinalat nga ang piskin ng dalaga. Paano ang relasyon nyo? Ayoko maghiwalay kayo ng dahil lang sa amin ng mga bata. Nagaalin lang na sa adpa Walang masisira na relasyon dahil wala naman kaming relasyon. At kahit kailan, hindi kami nagkaroon ng relasyon dahil noon pa man, ikaw nang mahal ko. Tugon nga ni Doc Heron at marahang kinuha nga ang dalawang palad ng dalaga sa kaito buong pagmamahal na hinalikan. Ha? Anong ibig mong sabihin? Hindi mo kapaniwala tanungan tanong nga ni Kasi. Matagal na kitang mahal. Hindi ko lang nagawang magtapat sa iyo dahil torpe ako noon. At kung kailan nag-iipon ako ng lakas ng loob sa kaka naman nawala. Sagot nga ni Aaron. Kaya nga nung may nangyari sa atin, mahal talaga kita. At hindi lang dahil yun sa tawag ng laman. Mahigpit na niyakap nga nito ang dalaga. Mahal din kita pero pilit kong kinalimutan ang nararamdaman ko sa'yo dahil akala ko. All this time, girlfriend mo si Ma'am Aisa. Siya din ang nagsabi noon sa akin, iwasan kita. Kaya nung malaman ko na buntis ako, natakot akong lumapit sa'yo at pinili ko na lang na umuwi sa amin. Natakot din ako masaktan. Paliwanag na ni Kasi at hindi napigilan ng sariling umiyak. Buong suyo naman, makinuha ni Aaron ang babangan nito at kinintilan nga ng halik ang mapulang mga labi ng dalaga. Wala pa sanang bala kuminto ang dalawa pero, kusang tumigil ang kanilang mga labi, nang marinig ang malakas na sigaw ni Aldrin. Kuya, halika tingnan mo sila mga papo, oh. nagkikiss sila. Matinis na sigaw pa nga nito habang tinatawag nga ang kapatid. Nagmamadali namang tumakbo si Axel, palabas nga ng pinto, at tinignan nga ang kanilang mga magulang. Mabilis mang tinulak nga ni Kasi si Aaron palayo sa kanya, sa kanahihiyang tumingin nga sa sahig. Malakas namang tumawa si Doc, nang makita nga ang namulang mukha ng dalaga. Habang si Axel naman, lumapit nga sa ama at nangunyapit sa pantalon nga nito. Okay na ba kayo, Papa? Hindi na kami aalis nila, Mama? Nakatingala nga na tanong nga ni Axel. Agad namang lumuhod si Aaron at pinantay nga ang muka sa mukha ng paslit. Hindi na. At kahit kailan hindi hindi na tayo maghihiwalay pa. Nakangiting sagot nga nito kay Heron. Talaga po, Papa? Naninigurado pa nga na tanong nga nito. Opo, pwede mo ring tanungin si Mama. Sagot nga nito kay Heron. Tsaka tinuro nga si kasi na hanggang ngayon, hiyang-hiya pa rin. Mama, totoo po bang sinabi ni Papa? Sabay na tanong nga ng kambal sa ina. O mga anak, hindi na tayo aalis. Sagot nga ni Cassie. Yay! Masayang sigaw nga ng kambal bago lumapit nga sa ama at mahigpit na yumakap dito. Mayamaya maya pa ay hila na nga ng kambal si Cassie at dinala sa kinaroroonan ng lalaki sa kamuling nagyakap nga ng magkakasama. Family hug! Masayang sigaw pa nga ni Axel. Punong-puno ng galakang ang pusa ni Cassie at ayro ng mga sundaling yun. Lumipas ang ilang minutong maghayakap nga at si Cassie ang unang bumitaw. Tama na ang drama. Mabuti pa tulungan nyo na akong iligpit ang mga damit natin na nasa maleta. Saad ganito sa mga anak. Kumamot naman sa ulong kambal bago sumagot sa si ina. Ikaw kasi mama, wala dapat tayong gawin eh. Dapat kasi nag-usap muna kayo ni papa. Parang matanda pa nga na pangaral nga ni Aldrin, si ina. Okay, sorry na po, si mama nang may kasalanan. Tugo naman ni Cassie. Mabuti pa, sumunod na lang kayo sa mama nyo. Huwag kayong magalala, tutulungan ko na kayo. Saad naman ni Aaron at nagpatiuna na nga sa pagpasok sa makalat nga na silid. Ang araw na yon ang naging simula ng mas maayos na pagsasama ng mag-anak. Hindi na rin iilang si Cassie kay Aaron at tuluyan ang napalagay ang loob sa lalaki. Lumipas pa nga ilang linggo, sa tuwing may araw ng pahinga si Doc Aeron, madalas itong ilabas ang mga anak. At ngayong araw nagpa siya nga si Dok Aeron. Nadalawi ng mga magulang ni Cassie sa probinsya para na nga rin kumustahin ang mga ito at hingin kamay ng dalaga. Yes, makikita na natin si na lolo at lola. Masayang-masaya pa nga nasaad nga ni Axel habang naglalakad nga sila palapit sa kotse ng ama. Oo nga, namiss ko sila eh. Tugon naman ni Aldrian. Napapangiti na nga lamang sila kasi at Aaron sa tuwing naririnig ang pag-uusap ng mga anak. Maya-maya pa ay lula na nga sila ng kotse nang binata patungo sa probinsya. Kanina tahimik si Cassie at ngayong nasa kalagitnaan na nga sila ng biyahe, sakalang ito nagsalita. Kinuha nga nito ang pagkakataong tulog na tulog nga ang kanilang mga anak sa likuran. Sigurado ako ba sa gusto mong gawin? nag lang tanong nga ni Kasi sa binata. Oo naman, nagdadalawang isip pa ba ako? May mga anak na tayo oo. Oh. At ayokong lumaki sila na hindi buong pamilya. Hindi magtatagal, magtatanong na ang mga yan kung bakit hindi pa kasal ang kanyang mga magulang. Tugon pa nga nito Kiron. Pero ang sakin lang kasi, Baka nabibigla ka lang. Baka hindi naman talaga ako ang babaeng gusto mong pakasalan. At napasubo ka lang sa akin dahil sa mga bata. Sad pa nga ni Cassie na hindi maiwasang makaramdam ng kirot sa dibdib. Huwag ka na nga mag-overthink dyan. Alam mo naman na mahal na mahal kita. Magpo-propose ba naman ako kung hindi pa ako sigurado sa nararamdaman ko para sa'yo? Sad nga ni Doc Keron. At saka marahang hinaplos nga ang kamay ni Cassie na may suot na sing-sing Nong isang araw lang ito nagpropose sa dalaga at ngayong araw nga ay balak nga nitong kausapin ng mga magulang niya para personal na hingi ng kamay niya. Iniisip ko lang din si Ma'am Aiza, sigurado kong lalo yung magagalit sa akin kapag nalaman niya ang gusto mong gawin. Nagtatalawang isip pa nga natugon nga ni Kasi. Huwag mo nang isipin yun. Babasta siya sa buhay at relasyon natin. Seryosong tugon naman ni Doc Heron. Nang walang maisip na sasabihin, tumahimik na nga si Cassie at pinagkasya na nga sa pagmamasid nga sa labas ng bintana ng sarili. Hanggang dalawin na nga yung tunang antok at tuluyan ng makatulog. Matarik na nga ang sikat ng araw nang narating na nga rin nila ang probinsya nila Cassie. Inay, tay! Andito na po kami! Sigaw nga ni Kasi sa labas ng tarangkahan ng kanilang bahay. Lola, lolo, yoo! Sigaw nga ng kambal. Hindi nagtagal, ay dumungaw na nga ang ulo ng nanay. Sa pinto ang gawa sa kahoy. Anak, ang mga apo ko na miss ko kayo. Naluluha pa nga na bulalas nga ng kanilang lola. Nang nakalapit na nga ito sa kanaroroonan ng maganak, agad itong lumod sa harapan ng kambal at mahigpit nga ang mga yakap dito. Tess, sino ba yung dumating? Tanong pa nga ni Tatay Kadoy sa asawa na mukhang kagigising lang. Ang anak at tapo natin, narito sila. Masayang togo naman ni Nanay Tess. Naku, ang mga apo ko! Masayang sigaw nga rin ito at nagmamadaling tinungo ang kinaroroonan na ng maanak. Bakit? Nandito pa kayo sa labas. Halina kayo sa loob. Paanyaya pa nga ni Tatay Kadoy. Nang nakalapit na nga ito sa mga bagong dating. Agad namang kumilos si Kasi at ang kabal para sumunod nga sa mag-asawa. Habang si Doc Aaron na natili nga sa likuran ni Cassie. Nay, tay, uh, may gusto po sana akong ipakilala sa inyo eh. Si Aaron po, siya po yung ama ng kambal. Saad nga ni Cassie at hinawakan nga ang kamay ni Aaron para igaya nga palapit sa kanyang mga magulang. Kinuha naman ni Dok Hero ng kamay ng mag-asawa at nagmano nga habang ang mga ito ay tigagal at hindi kaagad nakahuma. Teka, amabaka mo ng kambal? Ano ginagawa niya dito? Diba ang sabi mo ay mayroon siyang sariling pamilya? Abakasi, hindi ako papayag na ang minsan mong pagkakamali ay nagdudulot ng sakit sa ibang tao. Hindi ako papayag na mabuo ang pamilya niyo pero sisirain niyo naman ang pamilya ng iba. Galit na galit pa nga na saad nga at sermon nga ni Tatay Kadoy. Tay, pakinggan niyo po muna kasi sanang paliwanag ko. Nakikiusap na sa adaman ni Kasi. Kadoy, pakinggan muna natin ang paliwanag ng ating anak. Susog naman ni Nanay Tess. Sige, maupo kayo at ipaliwanag mo sa akin ang lahat. Tugon nga nito. Agad namang sinimula ni Kasi ang pagpapaliwanag sa mga magulang at itinama ang mga mali niya ang sinabi sa mga ito. Sa takot nga niya nahanapin nga ng mga to, ang lalaki nakabuntis sa kanya, kaya nagawa nga niyang magsinungaling sa mga ito. At sinabing, isang malaking pagkakamali ang kanyang nagawa dahil nakipagrelasyon umano na siya sa lalaking pamilyado. Alam ni kasi na labis nga niyang nasaktan noon ang kanyang ama, pero wala nga siyang ibang ginawa kundi ang magsinungaling dito para lang tanggapin siya at tigilan na ang pangungulit na sabihin niya kung sino ang ama ng kanyang pinagbubuntis. Kung ganun hindi totoo na naging kabit ka, parang nabunutan nga ng tinik sa dibdib na tanong nga ni Nanay Tess. Opo, Nay. Pasensya na po kayo kung nagsinungling po ako sa inyo. Sagot naman ni Cassie. Naintindihan ko, anak. Ang mahalaga, hindi ka nagkasala. Alam mo bang araw-araw ako nagdarasal para humingi ng tawad sa kasalanan ng nagawa mo. Napakalaking kasalanan ng pakikipag-apid sa hindi mo asawa. Nagululuhang sad pa nga nito. Pero teka, bakit ngayon lang humarap sa amin ng lalaking yan? Seryosong tanong naman ni Tatay Kadoy. Pasensya na po kayo. Hindi ko po alam na nabuntis ko pala si Kasi, kaya wala po kong idea na may anak pala ako at kambal pa. Kung hindi ko po, po sila nakita sa medical mission ng magkaroon nga ng Bagyo? Hindi ko pa po ng ang lahat. Paliwanag naman ni Aeron. Kung ganoon ikaw yung... Tama, ikaw nga. Ikaw ang doktor na tumulong sa amin noon at nag-donate ng dugo sa aking mga apo. Masayang sa adaman ni Nanay Tess. Opo, ako nga po yun. Nakangiti namang sagot nga ni Aeron. Maraming salamat sa lahat ng tulong na ginawa mo para sa apo ko. Masayang tugon naman ni Nanay Tess. Walang anuman po. Masaya po kung natulungan ko ang mga batang anak ko pala. Tugon nga ni Doc Kieron. Matapos ang pag-uusap na yun, ay tuluyan ang gumaan ang pakiramdam ng asawa kay Aaron kaya hindi na nga ito nahirapan pang kunin ang kamay ng dalaga. Tumagal ng tatlong araw ang kanilang bakasyon at ngayong araw, pabalik na nga sila sa Manila. Hinabukasan magang pumasok na sa trabaho si Aaron. Masaya at ganado nga ito Nasimulan nga ang kanyang mga sa ospital. Huminto lamang ito sa pagdatrabaho nang sumapit nga ang lunch break. Palabas ang nasa na ito sa kanyang opisina para kumain sa cafeteria nang biglang bumukas nga ang binto ng silid at nga si Aisa. Hi, Miss Mi? Malambing pa nga nitong tanong nang makita nga ang nakakunot ngang noon ng binata. Anong ginagawa mo dito? Seryosong tanong pa nga ni Aaron. Nung nakaraan pa nga ito kinausap at sinabing layuan na nga siya at ang kanyang pamilya. Ipinaalam na nga rin niya may kakasal na nga sila ni Cassie sa susunod na taon. E di ano pa, di na dalawang one and only love ko. Nakangiti pero may luha nga ang mga matang tugon nga nito sa kalumapit kay Aaron. At pinulupot nga ang braso sa balikat ng binata. Ay sa mo na ako, marami ka pang malalaking makikilala yung mas deserving sa pagmamahal mo. Mahinahong tugon nga nito, Kiron, habang marahang tinatanggal ang mga braso nga nito sa kanyang batok. Ikaw lang ang gusto ko. Mahal na mahal kita. Bakit ba hindi mo na lang ako magawang mahalin? Tugon nga ni Aisa at mas lalo pang umiyak. Hindi naman nakasagot si Aeron. at hindi magawang makaramdam ng awa sa kaibigan. Kahit naman naging ganito si Aiza, ayaw pa rin niyang saktan ng husto ang kalooban nito. Tangkang lalapit na nga sana si Aiza kay Doc Aaron, nang biglang bumukas nga ang pinto at pumasok nga si Cassie, na agad ding natigilan nang makita nga si Aiza sa opisina ng kasintahan. Ano? Hindi ka makasagot? Bakit hindi mo ako magawang mahalin? Dahil ba sa malanding to? Ang kaninang nakakaawa at luha ang mukha nga nito Kaisa, biglang naging mabangis at agad lumapit kay Gasa sa kakinuha nga ang buhok nito. Am um, please! Bitawan niyo po ko! Umiiyak nga na pakiusap nga ni Cassie Malandi ka? Ako dapat yun eh! Ako dapat ang kasama ni Aero ng gabing yun. Kami sanang may anak at siguradong masaya na kami ngayon kasamang mga anak namin. Kung hindi mo sinira ang mga plano ko. Galit na galit nga na saad nga ni Doc ay Isa, bitawan mo siya! Wala siyang kasalanan sa'yo nagpipigil nga nang galit na saway nga ni Doc Keron sa kaibigan Anong wala natatandaan mo pa ba ang gabing may nangyari sa inyo Nilagyan ko lang naman ang gamot ang inumin mo Pero anong ginawa ng malanding 'yan Umalis lang ako sa glit nilandika na niya kaya may nangyari sa inyo Sinabihan ko siyang layuan ka At huwag na wag lalapit sa iyo pero lumapit pa rin siya kasamang mga batang bunga ng kalandian niya Galit na sigaw pa nga ni Dok Kaisa Huwag na huwag mong pagsasalitaan ng ganyan si Kasi. Hindi siya malandi. Akong namilit sa kanya na may mangyari sa amin dahil sa epekto ng gamutan nilagay mo. At hindi niya kasalanan yon. Kasalanan mo yon. Dahil kung hindi mo ginawa yon, hindi ako mawawala sa katinuan. Ang swerte ko lang dahil hindi ka nagtagumpay sa masamang plano mo sa akin. Kung may tao mang dapat magalit sa mga nangyari noon, hindi ka yon. Si Kasi dapat dahil siya ang hinadlangan mong matupad ang kanyang mapangarap. Hinihingal na, galit nga na sagot nga ni Dok Keron. Habang si Cassie na nasa likuran, tahimik lamang. Ang babae pang yan ang kinakampihan mo? Dahil sa kanya, kaya hindi maging tayo. Umiiyak pa nga na sigaw ni Aisa. Agad namang napansin nga ni Dok Keron na tila may mali sa ugali ng kaibigan. Magsasalita pa nga sana ito nang muling bumukas ang pinto at tinuluwa nga si Dok Paolo at mukhang problemado. Eron, pasensya na kung pumasok ako. Narinig ko kasi ang boses ng kapatid ko. Sad nga nito. Ayos lang. Pakilabas mo na siya. Nang makalabas nga si Aiza nagbuntong hininga ng alamang, si Doc Paulo bago humarap. Kay Doc Heron, pasensya na kayo sa nagawa ng kapatid ko. Kailangan niyang i-rehab. Wala kaming kaalam alam na gumagamit pala siya. Since college, paliwanag na ni Doc Paulo. Ano? Hindi makapaniwalang sa nga ni Dok Keron. Yes, kahit kaming mga pamilya niya, hindi namin alam ang mga ginagawa niya. Siguro sobra nga siyang na-pressure na maging doktor kaya nagawa niya yan. Malungkot na sad pa nga ni Dok Paolo. Napailing na nga lamang si Aeron. At muling nakaramdam ng awa sa kaibigan. Ilang sandali pa nagpaalam na nga si Dok Paolo kaya naiwan nga si Dok Keron at Cassie sa opisina. Masakit pa ba? Nag-aalala nga na tanong nga ni Doc Aaron nang makitang marahang hinaapres si Cassie ang ulo nito. Hindi na masyado. Sagot nga ni Cassie at ngumiti sa lalaki. Sorry, hindi agad kita natulungan. Hindi ko kasi alam na magagawa pala yun ni Aisa. Hinging paumanhin na nga lamang ni Doc Aaron bago lumapit nga kay Cassie. At ito na ang humaplos sa ulo ng dalaga. Okay lang, kahit ako naman eh. Hindi ko rin alam na magagawa niyang Manakit. Tugon nga ni Cassie at hindi nagsalita si Aeron At mahigpit na nga lamang na niya kapang dalaga. I love you. Buong pagmamahal nga na bulong nga ni Doc Aaron kay Kasi. I love you too. Tugon naman ang babae na nagdulot nga ng kiliti sa dibdib ng doktor. Masaya nga nitong inangat ang mukha ni Kasi, at hinalika ng labi nito. Buong pagmamahal lamang tinugon ni Cassie ang mainit na halik ni Doc Aaron. Maya-maya pa inaya na nga nito si kasi na lumabas para kumain. Let's go? Aya nga ni sa kasintahan. Saan? Tanong nga ni Cassie. Kumain. Kanina pa ako nagugutom eh. Nakangiting tugon nga ni Doc Keron. Agad namang tumayo si kasi at tinalalayan na nga ito ni dokiron palabas. Saan tayo pupunta ba diba may kanti naman dito? Tanong nga ni Cassie nang makitang patungo nga sila sa parking lot. I want to make our lunch special. Nakaising sagot naman ni Iron. Mayroon bang lunch na special? Paano? Tanong pa ni Malalaman mo rin mamaya. Tugon nga ni Iron at nagsimula na nga magmaneho. Makalipas, ang wala pang kalahating oras suminto na nga ang sasakyan ni Iron sa isang bagong tayong building. Maingat nitong inalalayan si kasi pababa mang sasakyan at ginaya nga papasok sa gusali. Kaninong restaurant to? Humahanga ang tanong nga ni Cassie. Mukhang magsisimula pa lamang itong mag-operate dahil nga sa mga bagong kagamitan na nasa loob. Malalaman mo mamaya. Halika, libutin muna natin. Wika ka nga ni Aaron na tauna nang maglakad patungo sa kusina. Nang matapos sa paglilibot si Kasi at Aaron sa loob ng malawak na resto, hindi napigilan ni Kasi ang humanga sa ganda ng interior design nito at sa mga mamahaling gamit na naroon. Ang ganda naman dito, ang yaman siguro ng may-ari nito, no? Puno ng paghanga, nasaad pa nga ni Cassie. Yup, maganda dito, kasing ganda ng may-ari. Nakangiting tugon nga ni Aaron. Maganda? Ibig sabihin babaeng may-ari nito? Ang galing naman niya, nakapagpundar siya ng ganito kagandang negosyo. Alam mo bang pangarap ko nung bata pa ako na magkaroon ng restaurant? Sad pa nga ni Cassie. Ngayon ba, hindi mo na pangarap? Tanong nga ni Aaron. Siyempre gusto ko pa rin naman. Kaso mukhang malabo na. May mga anak na akong kailangan kung pagtuunan ng pansin. Sagot nga ni Cassie. Lihim namang napangiti si Aaron at dinala naman ng dalagas isang silid. Teka, bakit nandito ang family picture natin? Nagtataka nga nitong tanong. Nang makita nga ang opisina ng restaurant. Hindi sumagot nga si Aaron at pangiting-iti lamang. Teka, wag mong sabihin sa atin ang resto na to. May iyak pa nga na tanong ni Cassie. Yes, hindi sa atin ang resto na to dahil sa'yo. Sagot nga ni Aaron na nakangiti. Talaga? We, ginujoke mo ata ako we eh. Bulalas nga ni Cassie. Nagustuhan mo ba Siyempre hindi kita binibiro. Sad naman ni Aaron. Uh, Siyempre naman, sobra. Paano mo nalaman na gusto kong magkaroon ng ganito? Curious at naluluha na nga na saad ni Cassie. Matagal ko nang alam. Aksidente nabasa ko noon diary mo. Nabasa ko doon na gusto mong magkaroon nito. At nabasa ko din ang diary mo na, Siyempre, gusto mo ako. Press kong sagot pa nga ni Doc Aaron. Agad namang nag-init ang pisngin ni Cassie. Nahihiya nga itong lumapit at yumakap sa doktor. Mahal na mahal kita at hindi hindi ako magsasawang pasayahin ka. Saad nga ni Doc Kiron habang yakap nga ng mahigpit si Kasi. Mahal na mahal ko din kayo ng mga anak natin. Tugon nga ni Kasi. Nang maghiwalay nga ang dalawa, sinamahan naman ni Aaron si Kasi sa isa sa mga private room kung saan nakahain nga ang mga pagkain niluto ng kanilang chef. At masaya nga silang Dumulog sa hapag, walang pagsidlan ang kaligayahan ng puso ni Cassie at hindi nito maiwasang hilingin na sana wala ng katapusan ng lahat ng iyon. At doon nga mismo, mag-propose pa nga sa kanyang lalaki at ikinasal nga sila. Makalipas lamang ang tatlong buwan at wala nang mapagsidlan pa ang kanilang tua. Sobra silang nagpapasalamat sa Diyos dahil muli silang pinagtagpo. At ngayon sentro nga siya ng kanilang buhay na mas nagpapatatag nga sa kanila. At dahilan din kung bakit pinagpapatuloy nga ng pamilya nila ang nasimulan nga ni Doc Aaron na medical mission na tumutulong nga sa mga batang nangangailangan. At dito na nga po nagtatapos ang kwentong pagmamahalan ni Nakasi at Aaron. Huwag kang maghangad at gumawa ng masama sa iyong kapwa dahil sabi nga ng ibabilog ang mundo. Hindi natin masasabi kung hanggang kailan tayo sa itaas at kung kailan tayo ibababa ng tadhana. So spread love and kindness. Maraming maraming salamat po sa lahat ng maulang sawang sumusubaybay at nakikinig na ating mga love stories at shoutout po sa mga sumusunod. Merlin Pascual, Alma Buenaventura, Fatma Mansul, Juby Hernandez, Chabi Doll of Malaysia, Melinda Villanueva, Helen Murillo, Presbyterus Rose, Cleo Waling, Ophelia, Gaetano, Mary Balanay, Lavina Galang, Merlin Barosa, Jenjen, Elima Na Lily, LV Rebolledo. Juanita, Tomaning, Nesbeth Hanaban Rosemary Corpus, Andre Corpus, Maricar, De Peralta, Lorna Kuldip, Fatima, Teresita Schmid, Yunesha, Romano Grospe Juliet Kaday, Alia Mirandilla, Helena Infante, Merlin Bilbar, Rosemary Vasquez, Luz Viminta Malabanan, Sincha Lokias, Jenny Devera, Alice Fernando, Chabidal Mirna Galagar, Jessita Maun, Lolita Belnas, Aileen, Perlita, Marie Ferlin, Janice Marukin, Jocelyn Lovina, Kidimtes, Maria Alma Parcon, Julieta Hermosura, Agnes Embalsado, Nena Vallejo, Chela Piliada, Marie Nicolas, Josephine, Megan Vlogs, Lloyda Salon, Oscar Flores at shoutout na rin po sa lahat ng mga walang sawang sumusubaybay. Maraming maraming salamat po.